number 8, all the way from Oas, Albay, Tribu Oasnon.
Sa pagtukang mulkang mayon, nagdilukhang sa mong istorya sa probinsya ng Albay. Inanyaong kang simbahan na silungan kang suanay kong mga kabarangay. Pagkakasing malaro ang istoryang ini, kaya kung bitulog yung itin. At sumapa ko sa nampak siya ng manggagpapatin ang kultura kung sa mong baruan. Cagsawa itin na kaugman, kurahaw kang bilog na talaga. Cagsawa, lumikat ang banwaan, Cagsawa, dahil nagkamaliliwan. Tapos tingnan at babayle, tapos kami kakanta sa bilog na banwaan ang dalaga. Cagsawa, Cagsawa. Sa pagtukang mulkang mayon, nagdilukhang sa mong istorya sa probinsya ng Albay. Inanyakan ang simbahan na silungan kang suanay kong mga kabarangay. Thank you so much. That is Contingent number 8. All the way from Oas, Albay. Oas Albay. Tribu Albay, sorry. Oasnon. And that completes our dance exhibition.